Nagme-makeup ako today. Wala lang. Please don't mind my nails kasi gagawin ko tong nails ko today. Hindi ako makadecide ko anong lipstick ang ilalagay ko. Kaya naisip ko, why don't I just film na anong lipstick ang ilalagay ko. So, ito yung lipstick. Because I really cannot decide. Mahilig ako sa red lipstick. Halos pare-pareho silang lahat. Iba't ibang brand. Kaya, why not? I-try ko. Let's start. So, wala akong hindi ako mag-categorize kung ano ang unahin ko and what not. Oh my goodness. Ano ang unahin ko at what not. Kung may nakikita kayong window dyan, kasi naka-reflect yung window ko sa phone ko. Anyway, so the first one na itatry ko, kasi nga, lipstick collection ko sila. Madami pa sila dati. Nung umuwi ako ng Pilipinas, binigay ko na sa family ko. Ano bang kulay nito? Rock on Fire. Ayan. Don't know if nakikita nyo. Ayan. So, I'll try. Yan yung kulay niya. Favorite ko siya. Ginagamit ko siya palagi. Kaya alam ko na magugustuhan ko siya. Pero gusto ko mag-try ng iba. Kaya, we'll see. Try natin. So, yan yung yung L'Oreal. And it's Rock on Fire. Gusto ko siya kasi yung kulay niya nagko-complement sa skin tone ko. Gusto niyo ba yung kulay? Lalo na pag morena ka, magko-complement talaga sa skin tone mo. So, yan siya. Ang isusunod ko ay ang Ted Baker. Yan. Hindi ko pa siya na-try. May pangalan ba siya? Number lang, 19150. Bagong-bago talaga siya. Wala lang, gusto ko lang siya i-try. Oh my God, my nails. Gusto ko lang talaga siyang i-try. Halos lahat ng kulay ng lipstick ko pareho. That's sad. Anyway, so we'll see. And then yan yung Ted Baker. Napaka-red niya, no? Nag-complement siya sa makeup ko. Gusto ko siya. Red na red. And ang next ay ang Estee Lauder. Lauder? I don't know. Bigay din sa akin ng ng friend ko na si Ate Amy. Hindi siya lipstick, para siyang lip gloss. Kaya like na like ko siya. So, yan yung kulay niya. So, hindi siya yung lipstick na lipstick. Liquid lipstick ata to eh. Oo, liquid nga siya. Tapos, ang name niya ay Lava Flow. There. Lava Flow. Kiss me in the morning. Yan yung kulay niya. Again, it's Ted Baker. Si Ted. At wala siyang wala siyang number, wala siyang pangalan. At ito ang kanyang kulay. Sabi, bit dark. But we'll try. At bago din siya. So, oops. Pala siya hindi yung consistency niya, hindi lipstick. Siya, yung parang lip balm. Pero may kulay talaga siya. Siya, very comfortable siya sa sa lips. Gusto ko siya. I like this. Gagamitan ko to all the time. Next is, bigay din sa akin ng friend ko, Technique. I think that's how you say it. Technique. Tsaka, red din siya. At tsaka bago. Hindi ko pa siya nagamit. Tagal na to eh. I think, binigay niya sa akin to last year. Tapos, hindi ko muna siya nagamit. So, I'll try.
Yan yung kulay niya sa lips ko. Ano din siya, yung consistency din niya, maganda. Next tayo ay, ito naman ay so next is ang L'Oreal. There. At it's Copa Clutch. At yan yung kulay niya. So, nagko-complement din siya sa skin tone ko. Kaya gustong-gusto ko din siya. Hindi ko siya masyadong ginagamit kasi ginagamit ko yung isang L'Oreal. Pero ito yung kulay niya. Body Collection. Yan. At ang kulay niya ay, ano ba kulay mo? GBM158. Bigay din sa akin ng friend ko to. Kaya hindi ko alam kung saan siya nabili. At saka bago din siya. Yan yung kulay niya sa lips ko. I like this as well. Next is ang Maybelline. At ang number ay Make It Happen. So, yan yung kulay niya sa lips ko. Parang halos lahat kapareho sila ng kulay, di ba? So, next tayo. Ito naman ay mga ang tawag nito, ink. So, mga ink siya, kaya nagsistay talaga siya lips ko, kaya I will try my best na tanggalin siya. Tatlo sila na mga ink. So, start tayo sa pinaka lighter. Ito ay Ultra Matte Liquid Lipstick from L'Oreal. Yan. At ang kulay niya ay 832 Strawberry. Ano daw? Strawberry what? Sauvage? Sauvage. Hindi ko siya ma-pronounce. Anyway. So, liquid siya. Kaya, ink siya. Kaya. Ayan na. Kulay sa lips ko, guys. Ang bango niya. Bango-bango talaga. Kailangan mo siyang bayaan lang dyan na mag-dry. Tapos pag mag-dry na siya, dyan lang talaga siya hanggang matanggal mo siya. Kasi nasuot ko na to dati. Tapos umiinom ako ng wine, tubig, whatever. Andyan lang siya. Hindi siya natatanggal. Imagine mo pag nagsuot ka ng white dress sa summer. Tapos ito ang lipstick na isusuot mo. Very nice. Ano ko siya tanggalin? Ayan, ang hirap tanggalin. My second to last is from Maybelline. It's a matte ink as well, and it's called Globetrotter. At yan yung lipstick, guys. Gusto ko yung gustong-gusto ko talaga yung kulay nito. Okay, so last one. Ito ay ginamit ko na siya. Ginamit ko na sila dati. Kaya lang hindi ako makadecide, diba? So, ang Maybelline, then liquid ink. At siya ay Rula, number 80. Ito yung kanyang kulay, guys. Now, I've decided na ito na lang ang isusuot ko kasi ang hirap talagang tanggalin. Talagang masakit na sa lips ko. Kaya ito na lang ang isusuot ko. Kaya ang nanalo ay ang Maybelline ink na Rula. Hayaan ko lang siya dyan hanggang sa gusto ko na siyang tanggalin. Diba?
Ganda ng kulay, no? Kaya, yun guys, yun ang aking mga lipstick collection. Alam ko meron pa ako, hindi ko sila mahanap. Siguro nalagay ko sila somewhere anyway. Kung nakikita nyo, halos pare-pareho lang sila ng kulay kasi mahilig talaga ako sa mga ganung kulay. Thank you guys for watching and I will see you next time sa aking video. Bye!